po ako. Nag-live ako ngayon. Madam, ito na madam. Nag-live na. Shout out po pala kay kay Madam Road Trip Green. Shout out madam. Shout out kay Reiki 101. Shout out po. Kay Jet Vlog. Shout out din sa iyo tol. Kinancel ko yung isa kong kanina kaya nag-iyak yung ko. Baka mamaya maano tayo ni YouTube. Good evening po guys. Pasok na. Naka-live na po ako mga kawaray. Salamat po kay madam sa tiwala sa aking Thank you po sa dalawang nanonood. Shout out po. Salamat sa tatlong thumbs up tsaka sa isang nanonood. Thank you very much. May ads na po tayo mga kawaray. May ads na po yung channel natin kasi monetize na tayo kay YouTube. Thank you very much sa mga sumusuporta. Sana yung panoorin nyo yung mga videos ko na in-upload ko para dagdag din tayo sa makuha natin yung requirements ni YouTube sa 10,000 yata yun US dollar. Para makamit natin. Thank you sa unang nanonood dyan. Thank you very much sa tiwala. Wala pa si madam. Yo. Wala pa sila. Wala pa sila ang mga Burias vlogger. Nasaan na ang mga Burias vlogger? Shout out po. Nabulol pa ako. Lalamunan ko ng bara ay. Maraming salamat po sa suporta nyo mga kawaray sa aking channel. Lalo na kay Madam Helen sa tiwala sa amin ni pobreng worker. Tol, ang ganda ng mo ah. Ganda ng... Ay, shoutout kay Rinaldo Sarapin TV. Thank you po. Congrats, waray upay. Upay, gapay mo. Shoutout sa'yo. Upay na gabi mo imo Sir Sarapin TV. Monetize na po ako. Thank you sa suporta. Tsaka sa mga binigay mo sa akin na subscriber. Thank you very much talaga. Napaka-solid nyo talaga. Maupay na gabi mo. Ayun kaya na Serapin TV. Sir, baka gusto nyo pong sumali sa GC namin, sir. Marami na po kaming sa ni Madam. Si Madam Helen po yung namin, admin. Siya po yung nag-i-sponsor sa amin, mga small YouTuber. Ayaw pag share kay di man tayo maestra. Di nala. Hindi, siyempre, guwalang mahay mo. Ay, oo, sige, wait lang. Jacket kita. Maaram na kayo, totoo anak ni mo mag-jacket. Salamat po sa 5 nag-thumbs tsaka sa unang nanonood si Rinaldo Sarapin TV. Shout out sa iyo, sir. Brad na sige, Brad. Sa upay na gabi mo, Brad. Ayaw magpa-sir. Ayaw mo tawagang kanser. Nadiri kan tawag. Ayan, na, may da ka na jacket. Bayan, gusto ni mo bumuliga mo GC. Kaya may damang kami sponsor nga dito. Malay mo, mag-aanohan kanina ni sponsor ni Madam Helen. Kumusta na? May nag-drive ka ba? Salamat sa 2 nanonood dyan. Tsaka sa 5 tamsak. Patamsak po mga kawaray. Yung natin dyan. Yan sir, may, Brad, meron ka ng meron ka ng jacket galing kay Mark Joe Waray TV. Wala pa sila madam eh. Sabi ni madam mag-live ako. Ito, nag-live na ako.
Wait lang, chat ko nga sila. Unlimited kita hanap buhay, Brad. Waray. Unlimited ang buhay. Ano no? Nagdadrive ka lagi, hap? Hi ka na ano yan nagbiyahe. Ikaw pa naman tak viewers eh. Ikaw lang na yung istoryahon. Di ako nagbiyahe. Di ka nagbiyahe, ano, Brad? Ay, kami yan, balay la. Ano kala iyo balay? Ano? Lucina. Ano, yung probinsya nimo ito? Ay, matay. Probinsya nimo ito? Napasyal ka lang ada. Hi, Madam Helen. Good afternoon po. Musta po? Okay naman po. Mas okay pa sa alright. Thank you po, Madam. Kasi kayo po nagsabi sa akin na mag-live ka, Mark. Nag-live po ako para ano. Tsaka yung po yung ano po, yung mga nagsasabi na ano, na tawag nito. Tacloban. Saan po? Tacloban ako, di ako Lucina. Taga Tacloban ikaw. Kahon ako taga Lucina ni mo ano. Ano yung asawa ba? Yung taga Lucina kay naadaga mo ng Lucina. Ito pala mga kawaray yung ano ha, yung resibo po nung ano, nung pinamili namin ng asawa ko. Bali ito po yung ano, yung 1 kilo at kalahati po yung bihon. Naka ano po, bali 111. Tapos 2 kilos spaghetti jumbo 220. Tapos para alam lang din po ng mga subscriber ko na talaga yung binigay ni Madam Helen na binili ko po sa ano, sa pagkain na merienda na yun. Tsaka itong ano, Magic Sarap 28 isa. Tapos 1 pieces cheese for 43. Tsaka itong ano, yung lagayan ng ano, styro 105. Bali po ang naging total po doon sa ano, bihon, spaghetti, styro, magic sarap, tsaka cheese, bali 507. Yan po para nga malinaw lang sa mga subscriber ko. Para alam nyo kung saan napunta yung 1,000 na ano, na binigay ni Madam. Tsaka po itong ano, ano ito ba? Ano ito? Yung hotdog. Yung hotdog 2 pieces na nakabalot po. Bali 64 po ito yan. 64. Tapos itong po nasa likod, squid ball. Dalawa din po, dalawang balot. 44. Yan po. Yan. Ito yung 507 mga kawaray. Para malinaw po. Para transparent tayo, transparent. Para kung may mag-i-sponsor sa atin, maalam nila na ano tayo talaga. Tsaka ito pong CSO ba yun, May? Yung CSO pong binili namin ng asawa ko, 3 box po. Bali, isang box po yun, 12 pieces. Mga kawaray 12 pieces po yung isang box nun. Bali, 12 pieces sa isang box. Bali, 3 box po ang binili namin. Bali, naging equivalent po niya, 258 po. Yan 258, may sukli pa siyang dos. Ay, nagbabase Serapin na po ng ano bahay. Tapos ito pa po yung ano, yung sibuyas 16 po, repolyo 31, bawang 6, carrots 30, ano itong beans 12, tsaka kalamansi 17. Bali naging total niya po 111 yan po Ito po yung mga resibo.
Tsaka yung mantika po pala, yung 20 pesos na mantika, hindi ko nailista. Pero na-send ko na to kay Madam Helen, mga kawaray, para transparent lang po tayo, para alam ng lahat na, kasi, oo nga po sir, tama po yung, kasi para transparent po tayo dito, kasi, pera po yung pinag-uusapan eh. Siyempre mamaya, sabihin ng mga, natin, mga, hindi natin masabi, kung may basher, magiging basher tayo, wag naman sana. Sabihin, uy, binigay ng, binili lahat yun. Kasi, konti lang na ibigay niyang, nabigyan ng tao. Hindi po, ang po, kasi lahat ng lahat po ng binili namin, hiningian namin ng resibo po, at saka naka-video po yun, nasa video, sa una kong upload, yung title niya po, yung tawag nito, merienda, para sa mga subscriber ko. Thank you very much po sa tiwala nyo. Patamsak po para ito 507 po. Ayan, 507. Tapos 111 yung sa sibuyas, bawang, repolyo. Tsaka ito pa pong 44 na beans. Ano ito? Squid ball pala, squid ball. Tsaka itong hotdog bingo. Tsaka ito dito sa CSO po. Yung 258 po, para transparent po tayo. Thank you Ma'am Helen. Salamat po sa 4 na nanonood at sa 5 nagtamsak po dyan. Thank you very much po sa tiwala. Madam Helen, ito na po, napakita ko na po yung Pero na-send ko na po kay Madam Helen na resibo po, yung sa binili ko po doon sa 1,000 niyang binigay sa akin. Sa Thank you very much. Ano dyan? Tamsak mo. Thank you sa 5 tamsak dyan, tsaka sa 5 nanonood. Thank you very much sa tiwala nyo. Ay, si Kababayan GS Vlog, shoutout sa iyo. What's up mga katol at idol? Thank you, Brad. Kababayan GS Vlog, sa mga ka-GC ko dyan, mga kagrupo ko sa GC, pasok na kayo para ma-shoutout ko po kayo lahat. Kay Jit, yung bagong membro natin sa GC. Nabubulol pa ako. Yung kamembro namin sa GC, si Jit Vlog. Shoutout sa iyo, tol. Taga Kainta, Cavite. Ay, Kait Cavite ba yun? Kait Cavite or Kainta? Basta mga ganyan. Ay, kay yan, Sir Ronaldo Sarapin, kay Madam Helen po, GC po yun. Yung GC na yun po, para sa lahat po ng mga small YouTuber ang gustong pumasok, gustong sumali. Ang dami na kami doon. Marami na kami nandun po. Ay, si Ren Perez, Funny Vlog, shoutout sa iyo, tol. Ren Perez, Funny Vlog, nandyan. Bigyan kitang jacket, tol. Yan, si Ren Perez po. Natin yan, kababayan ko po yan sa probinsya namin, Tolosa, Leyte. Ko yan doon, tropa. Naging tropa ko sa, kasamahan ko sa trabaho yan sa bakery. Shout out sa tol sa pagsuporta sa akin channel. Baka tol, Ren Perez, yung iba dyan, baka gusto mong dikitan para patamsak na lang din. Salamat po sa 5 nanonood, tsaka sa 6 na nagtamsak. Ay, Sir Ronaldo, sa shout out daw, sabi ni Sir Kababayan GS Vlog. Thank you very much sa inyong lahat sa suporta nyo. Ba't di ko madyakitan si Ren? Ren Perez. Yes, Kababayan Vlog, MLS. MLS. Mega love shout out pala yun. Daming commercial to ah. Daming commercial yung Hindi ko hindi ko ni-skip yung ads ko po kasi sayang. Dagdag sa po yan, dagdag sa revenue.
wala pa rin yung ano si ano rin. Kaya pala nag-iiyak si Mark din. Oh. Ano na eh. Dikit kalimbang na daw. Ako sa iyo, kababayan vlog. Salamat po, sir. Ay, Brad. Thank you very much. Oo, Sir Ronaldo, 10 po tayo, idol. Sir Ronaldo daw, 10 daw. Marami atang alagad si JS, ano, kababayan JS Vlog. Salamat po sa 6 na nanonood, tsaka sa 6 na nagtamsak. Thank you very much po sa inyong lahat. Sa mga ano natin dyan, mga bagong pasok, mga viewers. Ito po yung ano sa resibo ng binigay ni Madam Helen sa akin na pag-sponsor para sa aking mga subscriber dyan sa Dumalay. Hindi ko po lahat na nabigyan po. Kasi ano po eh, konti lang eh. Kala ko marami na yun. Pero marami na rin po nabigyan. Pero napakalaking tulong na po sa akin channel yun kasi sa awa ng Panginoon, nagawa namin nila nanay magluto at si ni tatay. Tumulong si tatay at si nanay magluto. Kahit umuulan po yun, umuulan, lumakas yung ulan nun, natuloy pa rin namin magawa. Siya pati yung asawa ko. Salamat sa inyong suporta mga kawaray, lalo na kay Madam Helen sa tiwala sa amin ni pobreng worker. Ay, sa nanonood po dyan, sa 8 nanonood, patamsak po. Thank you very much. Yung mga bagong pasok dyan, patamsak po mga kawaray. Salamat sa inyong lahat sa suporta sa aking munting channel. Suportahan nyo yung mga kaibigan ko sa GC, mga kapwa ko vlogger na naghahangad na maging small YouTuber, maging tawag nun nga may? Maging success sa pag-YouTube. Ako po, pinapangarap ko lang po ito na mag-YouTube kasi ang mga ginagawa ko dati, lahat ng videos ko na malilit, may iksi, pina-upload ko lang sa YouTube ko. Na nagsimula din na po ako napakaliit na subscriber. Maliit pa rin naman ng subscriber ko. Na maliliit lang, nasa ano pa lang ata ang una kong pag-vlog nun. Siguro nasa 30 pa lang subscriber ko, mga na-subscribe lang sa akin dyan, yung mga kasama ko sa trabaho nun, sa vendors. Patamsak po, patamsak. Yan po, nagbaba si Sir Ronaldo Sarapin ng bahay po. Si Ren Perez Funny Vlog, padalaw yung ni Brad Ronaldo Sarapin TV. Marami siyang yan. Tol, matutulungan ka dyan, Ren Perez Funny Vlog, matutulungan ka ni Sir Ronaldo. Marami siyang may bibigay sa iyo mga alagad. Magpin po tayo. Kay Sir Ronaldo na lang ipipin natin kasi siya naman ang nandito ngayon kanina pa. Loading pa isa kong cellphone eh. Loading. Sana nagtitiwala sa aking channel. Thank you. Kay pala, shoutout natin yung pinsan ko si Lerma Jane. Shoutout sa iyo, San, sa tiwala mo sa aking channel. Sabi mo pa nga sa comment mo, ba't kami wala? Siyempre malayo. Marami ka naman pera. Kay Lerma Jane, shoutout sa iyo. Sa pinsan ko yun sa side na ni mama. Pinsan ko. Kay Lerma Jane, thank you. Kay Joanne Katanyag, di ba yun? Joan Katanyag. Nakakalimutan ko kasi apelyido nila. Joan Katanyag, shout out po. Kay Road Trip Queen, shout out sa iyo madam. Kay Ricky 101, shout out po. Kay Jet Vlog, shout out po. Tingnan ko nga dito yung videos ko. Ba't ganun? Loading. Nandito yung mga videos ko, yung mga nagpapa-shout out. Meron pa na nag-comment sa akin na Salamat po sa 6 na nanonood. Tsaka sa
6 na thumbs up. Nag-loading man akong cellphone. Ganun. Malaysia. Ay, tol po, Ren Perez, yung pag naka-subscribe, halimbawa, naka-subscribe ka kay Sir Rinaldo Sarapin, sabihin mo nakadikit ka sa bahay. Ibig sabihin ng bahay, nakaano ka na. Yan, yung message mo dyan, kinoment mo dyan sa kasi para di tayo ni Lolo. Yan si Ren Perez, suportahan natin mga kabaray. Kaibigan ko yan. Taga Tolosa Liti yan. Malbog. Malbog ka di ba, Ren? Sa mga taga Malbog dyan, kay Jeric 5, kay Jefferson, shoutout sa inyo, tol. Sa mga nagko-comment, kay Rosinda, taga Kilaw, shoutout po. Luluding yung cellphone siya. Tulungan na lang kayo dyan, magdikitan pag Loading to. Ayan na pala. Yes, Lodi. Di. True, na lang, idol. Kanino to account ba yun? Wala na eh. Kala ko binuksan mo yung account ko dun sa Dalawa ba yung account nila, nanay? Isa lang. Ay, isa lang ba? Wala si Madam. Madam Helen, andyan ka pa ba? Andyan ka pa? Andyan po pa. Diyan po pa. Chupa, badja. Ano ba yan? Di kita mo tol, ito na lang, kababayan. Andyan si Sir Serapin eh. Pin natin po yung natin ni Sir. Yes po. Andyan ka pa pala, Madam. Kala ko wala ka na. Sabi mo kasi mag-live ako eh. Ba't wala nagpasukan? 4 pa lang. Si Sir Serapin lang po nandyan. Tsaka si kababayan JS Vlog. Tsaka si Ren Perez. Tamsak na lang po kayo sa main ko. At all Kalimbang. Nagbaba ka ba ng main mo, tol? Ito, bigyan kitang Naghihinayang ako sa skip ko yung ads. Ayan. Naghihinayang ako. Yes, kausap ko jowa ko. Sinong jowa? Si pobreng worker? Oh, sorry. Sorry, madam. Hindi pala. Kausap mo si pobreng worker, madam? Madam, share mo naman yung videos ko dun sa Pamimigay ko ng merienda sa mga subscriber ko. Please naman, madam. I-share mo naman para madagdagan yung views. Sige na, madam. Naglalambing si Moray. Madam, sige na po. Pa-share po yung videos kung yung pamigay ko ng merienda para madagdagan naman ng views. Hindi po siya. Ibang tao. Hindi ba? Sorry po. Kala ko siya eh. Si pobreng worker, yan eh. Busy siya. Na-upload niya na pala ni pobreng worker yung yung kay nanay. Yung 71 years old. Natin, pobreng worker. Salamat sa 3 nanonood sa 6 na nagtamsak. Patamsak naman mga kawaray, baka naman. Mara naman madagdagan yung tamsak dyan. Marami kasing dumadaan mga natin dyan, mga kaibigan. Nagsisidaan lang sila, mga sa palengke. Sabi nila sa akin kanina,
Nag-live ka, nagtingin lang ako saglit. Hindi naman ako nagko-comment. Sa mga Bangkita Boys, shoutout sa inyong lahat. Patamsak naman po. Ibig sabihin ng tamsak mga kung hindi nyo alam kasi hindi naman ata po kayo nag-YouTube. Ay hindi naman kayo wala pa naman kayong channel. Ang ibig sabihin po ng tamsak po, like po nyo yung yung like ba like. Gilbert Sanggutan Vlog. Ito pala yung mini Gilbert Sanggutan Vlog. Tamsak na lang po ma'am, idol. At sa Kalimbang. Sige tol. Wait lang, ko to. Loading tong isa na cellphone eh. Nag-aagaw sila ng signal. Wala kasing wifi dito eh. May wifi kami, hindi namin ginagamit. Ito sa ginagamit ko yung kay tatay cellphone. Ginamit ko lang saglit. Linodan ko para magamit ko. Usap-usap sila. Parang kunti lang ata nanonood. 3 na lang nanonood. Sa 6 na tamsak. Hi po ma'am. Miss you. Sabi ni ni Gilbert Sanggutan Vlog. Bagong upload mo to tol? May nakaano na ako dito na nakanood na ako to eh. Binaba mo. 294 views. So no all one day. Congrats. Lupit mo tol. Gilbert Sanggutan Vlog. 294 yung mo. Nanood. Iba. Sana all. Sana ganyan din ang views ko. Andiyan ka pa pala. Yan si Ren Perez. Ren. Si Gilbert Sanggutan Vlog. Yan yung main yung channel. Pwede mo siyang dikitan dyan. Dikitan mo para Dikit Kalimbang para Shout out kay Gilbert. Musta na dyan sa tabi mo? Sa tabi mo. Ito tol, bibigay ko sa iyo. Tamsak ako. Yan tol. Ay, Brian Abinal, shout out sa iyo tol. Yung main mo tol, ibaba mo. Ay, nakaano ka na pala, nagkadikita na pala kayo doon sa GC natin. Salamat tol sa pagpasok sa aking live. Thank you very much sa tiwala at suporta. Tawag na mo og pagkuan sa ten. Dahil na nag-adlaw. Tol. Gilbert Sanggutan Vlog, bigyan kita ng ilang minutes. Kahit 3 minutes. Ang haba ng vlog mo tol 37.31 minutes. Ang haba nito Haba ng vlog mo. Ewan ko dun si pobreng worker, may busy yata. Ewan ko kung may load pa yun. Hindi pa niya ito nakikita si Ren Perez eh. Pero sinabihan ko na siya nun. Si Brian Brian Abinal Shoutout kay Brian Abinal eh. Nakausap na ni Madam Helen yan. Sali rin sa GC yan, ako nagpasok dyan. Umalis si Sir Ronaldo sa harapin. Sir, Brad Serapin, nandiyan ka pa? Kay ipipin akong iba. Si Ma'am Helen ulit. Ma'am Helen makulit. Ba't makulit si Madam Helen? Maraming thank you sa iyo. Thank you sa iyo Gilbert Sanggutan Vlog. Napanood ko na dito sa cellphone ni Tatay. Sana subscribe ka na rin dito. Nadikitan pala, hindi na subscribe. Kayo dyan, magbaba kayo.
Wala si pobreng worker eh. Busy yata yung tropa natin eh. Si pobreng worker na yan. Okay na yan, tol. Salamat uli sa'yo. No problem. Gilbert Sanggutan Vlog. Shout out sa'yo, tol. Gilbert, yung pinuntahan mo beach, punta ako doon. Madam, sama kami, madam. Sama kami diyan sa pupuntahan nyo po. Sama ko yung asawa ko para makaligo kami ng dagat. Ayan, kay Brian, oh, Abinal. Pwede nyong puntahan yan, mga idol. Loading yung dalawang cellphone. Salamat sa 7 thumbs up at sa 7 nanonood. Yan, si Brian, oh. Ano na pala, 1,100k na pala yung ano mo, tol. Malapit na rin yan si AKP Bicolano Vlog ma-monetize, kaya suportahan natin, panoorin natin yung ano niya. Ito, pinanonood ko, tol. Ay, si Borda Vlog TV Official, shoutout. Thumbs up, Dan. Sabi nito. Thumbs up, Dan. Mega ma-shout out sa iyo. What's up? Sana all. Sana all. Loading. Thumbs up, Dan host. Shout out sa iyo, tol. What's up to all viewers. Ma'am Helen, oh, sabi ni Gilbert Sanggutan. Ma'am Helen, di nga. Pag sure, oy. Sinigurado pala. 5 minutes lang pala to, tol. Tapusin ko na lang. Tapusin natin to. Ronnie, para dito sa akin kay tatay to. Kay tatay. Yan si Brad tuloy. Tol Borda Vlog TV Official. Sa tulong din po yan ng mga Brad ko. Kaya yun ang maakyat na banana. Salamat sa iyo, tol. Sana yung mga Brad mo masuportahan din yung channel ko. Para madagdagan din yung subscriber natin. Yan si Bicolano na yan, Bicolano AKP Bicolano Vlog. Mamomonetize na siya. Malapit-lapit na, konting na lang. May 1,000 na lang, mamomonetize na. Bago lang account nito. Mo? Naka 16 na siya, views. Mamomonetize na sa. Tusok Kalimbang kay Sir Rani. Shoutout po Sir Rani. Salamat sa pagpasok sa aking channel. Palitan pala natin. Ang loading na itong isa. Loading. Yun. Linalayo lang pala kailangan. Bago ba to Borda Vlog yung mo? Video? Bigay tayo ayuda. Ito kay Ronnie. Na 2 minutes and 48. Ito pa rin yung Tapos ko na to panoorin, tol eh. Hi Tatay Rani. Maraming salamat. Maraming nabanggi. Maraming sa imo. Yun parang Bicol ba yun? Gusto ko yung pupuntahan kasama ko si i-reveal ko na jowa. Puro si Madam jowa eh. Madam, jowa na naman. Shout out sa mga Junakis ko dyan. Junakis, kain ako. Big ko na lang ha? Anong big? Oo nga, yung kay yung binag mo, Borda Vlog. Kita dito. Kay tatay ito eh. Iniram ko lang para mabigyan ko kayo ng ayuda. Kay Ronnie, pupunti na lang, nakaano na siya eh. Po 3 minutes and 52 seconds. Tapusin ko lang to. 5 minutes lang naman to eh. 5 minutes and 41 sa'yo, bigyan din kita. Tapos na kay Gilbert Sanggutan Vlog eh.
At kailangan lalayo pala to. Wala lagi naman dito konduktor ng kuan. Sakayan pa. Tayo yung kanta mo. Send mo nga sa akin. Kababayan ko yan, si Tatay Bicolano. Oo nga eh. Kababayan mo nga yan, tol. Abot din dito. Sakayan pala sinanda. Nung mga doon sa katong gingon ni Kula. 94 views na pala to, tol. Ano? Brian. Sa Thomas. Pasok tayo dito kay ano. Itong isa. Kay Borda Vlog. Salamat po sa siyam na thumbs up tsaka sa ano. Sa anim na nanonood. Sige po, Ma'am Helen, para naman makilala namin ang personal yung jowa mo. Sana all na jowa. Tatay. Borda Vlog, wait lang. Hanapin ko yung binaba mo dito. Yan, tol, oh. 146. Yan, tol. Yan, nanonood ko. Bigyan kita ayuda kahit mga ano. Mga 5 minutes para ano. Kunti lang naman kayo dyan eh. Hindi sa akin to ha. Baka sabihin mo, hindi kayo pinanonood yung vlog mo. Hindi po sa akin to. Hiniram ko lang kay tatay. Sunod, ilalagin ko dito yung account ko pag nandito pa sila. Nag-comment si Mom Jinky live vlog. Grabe naman, sana all. Erms 2.2, shoutout sa tol. Andyan mga tropa natin dyan sa ano. Harang pa. No, harang pa. Ma'am Jinky live vlog, oh, sobrang ano, sabi ni madam? Ano pala sa iyo, Borda Vlog, si Madam Jinky live vlog, nag-comment pala sa ano mo. Sobrang nakakaawa naman kalagayan ni Nanay Jocelyn. Sana may tumulong sa kanya. Grabe, congrats. Kailangan mo yun. Napakalaking opportunity na ano si Madam Jinky live vlog sa iyo, mag-comment. Grabe naman yun. Solid talaga si Madam Jinky live vlog. Baka naman Madam Jinky live vlog. Comment ka naman dun sa views ko. Madam Helen, sabihan nga si Madam Jinky live vlog na mag-comment naman sa video ko. Dun sa in-upload ko para naman maging masaya ang aking kaloob. Hindi ko mabasa lahat kay nagbigay ako dito kay ano eh. Gilbert, sure ba kayo puntahan ko kayo yung lugar nyo? Sana all mapupuntahan sila Gilbert. Kami hindi. Malayo man kami. Wala mang beach dito sa Manila. Sino to? Si Kim Serapin. Kaya ano to? Kay Serapin, oh. Kim Serapin, shoutout po. Salamat sa pagbisita. Patamsak po. Ano ba yan? Loading man ito. Loading yung sa cellphone ng asawa ko. Nakaka-inish. Nakaano ka na pre? For the vlog 2 minutes and 32. Bigay ko ayuda. Grabe naman yun. Sana all. Sobrang nakakaawa ang kalagayan ni Nanay Jocelyn. Sana may tumulong sa kanya. Grabe, nakaka-proud yan, tol. Kalahin mo yun? Magko-comment yung ano natin, pinaka-founder. Anak ni GC Sabi. Dami na pala nag-comment sa iyo, tol eh. Borda Vlog. Grabe, gumanda yung ano mo. Nakaano ka na, 64 ka ng ano, subscriber. 3 minutes na. Dagdag din sa views mo. Sa akin kahit may manood lang na sapat na.
Thank you sa'yo, Brian. Oh, manonood din. Napanood ko na yung ano mo yung binaba mong link. Si Gilbert din, tsaka si Borda Vlog. Kay Tatay Rani, baba mo na lang po tayo yung ano mo tay. Para mapanood kita dito. No? Sinabihan ko si Jinky at nag-share ako sa vlog ni Borda. Binigyan kami ni Jinky ganun. Kami nagtiwala. Magtiwala. Ganun po ba, ma'am? Sana madam, sa akin din ma-share. Erms 2.0, tamsak dikit, kalimbang sa nakapinhos. 2 years na. Oo, kilala mo yan eh. Si Serapin eh. Hindi na ako mag-upload ng video bago na ako ng content. Ganun ba? Hindi ka na mag-upload ng video, magbabago ng content? Ganun? Nagpapasalamat talaga ako kasi ako kay Ma'am Helen Tam. Perme siya nagsuporta sa kunyang mga kasaradidan ng mga vlogger. Hindi ko maintindihan dong. Salty mo na sa ako dong. Naiintindihan ko yung kay Ma'am Helen eh. Kasaraditan? Parang bata uy. Loading yung isa kong cellphone. Ano ba yan? Uy. Nakano na. Tutuloy mababasa yung lahat. Tawa si Ma'am Helen. Hindi ko maintindihan Ma'am Helen sinabi ni Borda Vlog. Salita nila yun eh. Tsaka ko Gilbert, Ma'am Helen, tapos na po ang work nyo. Tapos na yan trabaho ni Madam Helen. Anong oras na? Wait lang, inom lang akong tubig. Hello? Andiyan pa kayo? Ay, salamat sa 8 nanonood tsaka sa 10 tamsak. Thank you very much. Ano oras na, Doy? Loading tong cellphone ng isa. Doy, Ha? oras. Ano ba? 9:37. Tapos na daw trabaho ni Madam Helen, naghanap lang daw siya ng kadate. Sana all may kadate. Kung Ma'am Helen Si pobreng worker parang hindi ata pumasok. Ano nangyayari kay pobreng worker? Tol po. Ay, Kim Sarapin, shoutout po. Kay Sir Ronaldo rin yan. Sa Serapin, salamat sa suporta sa akin channel. Loading yan, 2 cellphone. Wala, nagkakarira kayo. Ito kay tatay. Ito sa asawa ko. Ay, Brent Official, shoutout tol. Shoutout, tulog pa yung kadate ko, Mark Sino po ba yun, kadate nyo? Ano ba yan, Ma'am Helen? Sino po ba ang kadate nyo, madam? Hindi pumasok si si Jet Vlog. Madam, yung pinasok ko. Mukhang busy pa yata. Lagi naman ang token yun eh. Bibisita nga ako dun sa lugar nila, pobreng worker eh. Punta ako dun. Kumustahin ko. Tol, naman, patamsak. Brent Official. May mga bago ba kayong upload? Tatay, pwede mag-body? Pwede. Hashtag pwede. Ganda pala. Daming palang mga ano to ni Sir Ronaldo Sarapin TV eh.
Mga apo, anak, o anak ba to? Ang galing. Serapin TV Vlog. Oy, Gil, ano sabi lang? Pero hindi ba nakakahiya mag-vlog na tumutulong hindi ko kasi na-try mag-isang ganun vlog. Di, tol. Brian Abinal. Itong channel, itong ginagamit mong Abinal, yan na lang gamitin mo, tol. Tapos, gumawa tayo ng ng charity. Kahit sa atin sariling bulsa, kahit magkano lang, kahit 500 lang, gamitin natin. Siyempre, kanya-kanya tayong kanya-kanya tayong tawag nito. Kanya-kanya tayong budget para may matulungan. May tutulungan ako dito yung kapitbahay ko. Yung sinabi ko may Madam Helen. Yung sinabi ko may Madam Helen na sila Mark, bibigyan ko yun ng grocery ko rin sila bago ako pumunta doon. Tapos iba-vlog ko. Tapos tatanungin ko kasi gusto ni Madam Helen yun malaman eh. Di ba Madam? Gusto niyo malaman niyo yung maraming anak doon. 4 yata anak yun, Mine, di ba? 4 yung anak ni Mark, di ba? 4 yung anak nun. Tapos wala silang ilaw. Wala. Tsaka yung tinitirahan nilang bahay, parang barong-barong lang. Palalab po guys. Mainit na init. Hello po ko sa Rinaldo TV. Ay, kaya wait lang po tay. Punta na ako dyan. Panoorin natin. Tapos na kay Sir Rinaldo Sarapin. Napanood ko na po dito. Sa cellphone ng tatay. Si Maripe. Ito po, cellphone ng tatay yan. Hindi po sa akin to. Nanghiram lang po ako. Maruyag sa inyo tatay ha. Maurag pala. Pag hindi yung papasok sa live mo, tapos nang usapan. Ganun po din ma'am. Yung pinasok ko po, na natin, leave na natin, maganon. OTW na po sa nakapin. Salamat Borda Vlog. Kay Sir Ronaldo Sarapin, andyan Sino po yung Ma'am Helen? Brent Official, ikaw Inaano mo si Madam Sino daw yung Sir Ronaldo Oras pong live mo? Basta kita Bicolano, mga Uragon kita. Gilbert. Nakapunta na rin ako sa Bicol mga mababait ang tao doon. Kasi pag ginano sabi mo, Mano, kahit di ka na lumapit, nakamano ka. Di ba ganun yun? Di ba? Saan ba binaban ni tatay? Ito si tatay Tay Rani Naano ko na po. Hindi kasi ito akin cellphone kay tatay ito. Kaya pinanonood ko lang dito. Sa Tol, mahirap pag sa atin lahat. Mas lalo na may pamilya din tayo. Hindi natin matutustusan yung buti na lang kung nasa sahod na tayo. Para sa sahodin natin. Pwede yun. Masarap makatulong sa tao. Oo, tama ka dyan, Brian. Pero lang, hindi naman ako magastos ng malaki. Ibabudgeting ko lang para siyempre yung interviewin ko na yun. Pag halimbawa, i-interviewin mo. Parang yung ginawa din ni Borda Vlog na pinuntahan niya yung pero sa amin kasi malapit lang Para hindi na ako pabalik-balik, pupunta ko doon, dadalang ko siya ng konting bigas o noodles para doon sa mga anak niya. Para may content din ako, sariling content. Baka magawa ko to ngayong Lunes siguro. Lunes po siguro kasi magtinda pa akong Linggo. Sabado ngayon, di ba? Ay bukas, tas Linggo, tinda pa ako. Doon makaipon man ako ng 200 o 300. Yun, bibigay ko yun. Promise ko yan mga kawaray sa mga nanonood sa akin sa suporta. Gagawin ko po yan kahit sariling pera ko po. Gagawin ko po yan. Gagawin ko yung kahit magbigay ako doon ng basta makikita nyo na lang yan, iba-vlog ko naman po yan. Tatanungin ko muna sila in private para may privacy po sila para alam nila. Hindi naman pwede tayong pumasok lang doon na wala silang abiso na pwede akong papasukin doon. Mamaya may mawala. Alam mo naman, mahirap na.
Kaya tatanungin ko muna sila. Yung anak nun, lagi po sa akin nag-ano yun. Tuwing nagtitinda ko ng saging, kung anong prutas. Kahit anong prutas po, lagi po sa akin yun tumatawag. Kuya Mark, pahingi prutas, pahingi saging. Lagi yun nanghihingi sa akin. Hindi ko lang nabablog yun kasi pauwi ako pa. Lusong kasi yan eh. Kunti. Palusong na. Lang na mag-vlog tayo. Tapos, salamat Brent Official. Oh, Brent, totoo yan. Kahit sarili kong pera yung kahit naghihirap na tayo. Naghihirap na tayo sa paghahanap buhay. Ito kasing YouTube, para ito na nagpapasaya sa akin. Nagpapasaya sa akin pagbablog. Tapos nagagawa ko gusto ko. Nasusunod yung oras ko kung ano. Ay, Makmak TV, shoutout sa'yo Makmak TV. Bigyan kitang jacket. Napakaswerte ko po kasi si Madam Helen po nagga-guide sa akin. Lagi siya nagsasabi sa akin, Mark, tuloy mo lang yan, Mark, yung pagbablog mo, tuloy-tuloy mo lang yan, sasahod ka din. Salamat po, Madam Helen po. Pero yung pinento kayo mo, nag-usap kami ng in private ni Madam Helen nun. Yung, ito nga yung kay Mark nga po. Yung, ano tawag nun, yung pagkaparehang pangalan. Ano pa nga, iwan ko. Kim Sarapin po. Makmak TV, shout out po. Vlogger din po kayo. Wait nga, check ko nga. Vlogger nga. Sir, tatay, ito po tatay, oh. Pinanonood ko po. Yan. Hindi po kasi sa akin to, kaya hindi ko pwedeng i-subscribe ko si mama yan. Hindi pa sa akin cellphone to. Pinanood ko na lang po, tay. Sunod po, pag sunod ko na live, pasok ko dito yung mga account ko para magagamit natin. Salamat po sa 11 thumbs up tsaka sa siyam na nanonood. Sir, tatay, tay Rani, nakaano ka na po, 5 minutes po. Kaya naman kay Kenneth. Tol, Kenneth, magbaba ka na lang ng bahay mo para ikaw naman sunod anuhin ko. Ito na pala kay Tol Kenneth. Salamat sa inyo. Unang gusto kong gawin dati na content. Tol, pagtulong talaga, kaso lang kailangan pang tustos kasi ng nakasanayan ng tao, baka mayroon lumapit tustos kasi pag nakasanayan ng tao, baka meron lumapit, wala naman lang ibigay, nakakahiya. Tama ka dyan. Yung sa akin, yun sa akin naman, wala namang gano'ng makakakita noon kasi parang to eh, yung lugar na to, parang tago. Nandito lang naman sila eh, kay area namin, sa pangatlong kanto. Alam mo naman nata yun, Brian. Brenkin, sa'yo na Brenkin. Tugtog pala to tol eh. Yan Brent. Yan tol oh. Sa'yo yan. Nanood ko dito sa cellphone ni tatay. Ninodan ko to ah. Nanghiram ako kasi para may pangano ko. Makit ko ah. Ha? Kasi na mag-live. Sige, sino ba to Makmak? Sige, pwede naman Mak. Sino tong Makmak? Ito si Makmak TV. Ito pa lang yung mo? Makmak TV, ito pa lang yung bahay mo? 10. Sige, baba mo lang. Di kita patamsak na lang mga binababa nila dyan, mga kawaray. Iborda mo, kaawawa mo naman si tatay doon. Video ng Rinaldo. Bakit? Oo. Sumakit chan ko ah. Ito, Kinain mo kasi yung panis. Parang yung ayun tubig.
Ganito ba yun? Mark jacket po yung dawag. Mark jacket mo yung anak ko. Maganda. Maganda yan. Sige, sige. Yung Kim ba? Sa harapin? Yan ba yung ano? Maganda ba yan? Oo nga. Yun ang profile niya. May jacket na po. Sir. Abi ba na may bata Naka-jacket na po siya. May jacket na po para hindi malamig kan. Ano ko na po, napanood ko na po yung ano nyo po dito sa cellphone na to. Sir, sarapin yung ano, yung nakapin. Marami sila. Sakit ng tiyan ko yung awa. Saan ang pamunas, man? Sakit ang tiyan ko mga kawaray, wait lang. Ewan ko ba't dahil sumakit. Nasobrahan yata kadadaldal. Shoutout kay Ram Ramdi, saan ka na? Shoutout kay Ram Ramdi, nahanap ni Madam. Yari kayo dyan, may ano pa naman si Madam. May sinabi. Dami na naman. Salamat sa siyam na nanonood siya sa 11 thumbs up. Thank you very much. Si Kim Tol, jacketan mo daw. Sabi ni Sir Ray. Mayroon na tol ah. Ginakitan ko na yan oh. Nagpasalamat na nga eh. Yun oh. Sige Brent official oh. Biglang nagtakip ng mata. Nakakita lang na maganda. Magawa marakubad Diyos ni Nanay Mar. Maglagay lang ako nito kay masakit. Masakit chan ko. Si Helen Parahi po. Good evening po. Papunas nga man po. Wait lang mga kawaray, sakit ang tiyan ko eh. Iwan ko ba't nagsakit? Dito wala na. Basta pawis to. Di ba? Ganun kabait sa ako. Yan o. Nakikita nyo. Di ba? Pinunasan ako. Pinagpapawisan kasi mainit. Isa lang electric fan namin. Ginagamit ng anak ko yung isa. Yung isang electric fan. May Kim sarapin o. Ano ka ni Brent. May pahiwatig. Sana all may taga-punas. Masakit dyan, Kapton. Siyempre may asawa eh. Kim Sarapi, may link ka ba? Ay, sabi ni Sir Rani, Kim Sarapi, may link ka ba? Basahan po yung pinunas. Oh, pinunas sa'yo, Mark. Hindi. Di basahan yun. Panyo yun. Mainit po. Sinsya na kayo. Hi po Ma'am Kim Sarapin. Sana naglalabasan ng mga barako. Anak niyo yan Sir Sarapin? TV yung Kim. Anak niyo po yun, di ba? Sana all sweet ng asawa mo. Sabi ni Ma'am mo, sana all Mark sweet ng asawa mo. Oh, sweet talaga yan. Kasi pag lahat ng sinasabi ko, minsan nag-aaway kami yan talaga yan. Nag-aaway. Wala po, supportan po ako dito po kasi papa ko. Kay Kim, supportan pala siya kay papa niya. Sa mga nagtatanong dyan, Madam Kim, single po pa kayo? Madam Kim, Sarapin, single kayo po? Mga nagtatanong dyan si Brand, si Ram Ramdi oh. Ram Ramdi, shout out sa tol. Salamat sa 13 thumbs up tsaka sa 11 viewers. Kanino pong anak ni Kim? Kay Sir Ronaldo Sarapin yan, Brent official, ikaw ha? Nagiging ano ka na naman ha? Harap. Si Brent. May boyfriend na po ako, sorry po. May boyfriend na, patay tayo dyan, Brent. Wala na pag-asa. Kay Borda Vlog, wala na. Narinig nyo?
Wala na. May boyfriend na daw. Sabi ni Madam Kim. sabi ni Brent daw, hindi naman, nagtanong lang. Hindi naman Madam Kim eh. Nagtanong lang daw siya Madam Kim. Kung ano, yung kaya akin. Nagtanong lang si Brent official. Sabi mo, hindi sa akin ba nung panoorin? Kay Makmak TV. Pwede kay, ano, Ramram D. Pwede ka magbaba. Panoorin ng asawa ko yung ano mo. Yung link po. Napanood ko na dyan kay si Ronaldo TV. Si Ronaldo Sarapin TV. Kay, ganyan ang hinahanap ko. Sweet Mark ah. Sana all. O, swerte nga ako sa asawa ko eh. Kahit anong tupak ko. Nandyan siya. Ram di, ikaw na lang magbaba ka ng ano mo, bahay mo. Hindi pa kita na di pa kita nabigyan ng ayuda. Salamat sa 13 thumbs up tsaka sa siyam na nanonood. Maraming salamat po. Wala na tuloy si Madam Kim, na umalis na. Madam Kim, nandiyan ka pa? Ba't bait naman ni Ma'am Kim? Suporta ng tatay. Congrats po sa inyo tatay, Ronaldo. Sobrang bait po ng anak mo. Todo suporta po sa inyo. Ram di, ano daw, miga sa out daw. Ayan pa pala si Kim eh. Oh, nagbigay ng regalo oh. Si Kim oh. Nandiyan sa si Madam Kim oh. Madam Kim, thank you sa suporta sa akin. Tsaka sa tatay mo. Yung nakapin po, Ram di. Si Sir Ronaldo Sarapin, paano na lang. Pa tamsak. Dikit. Para ano. Para masaya. Hindi masasagot ni Makmak Asko. Bawiin ko, dikit ko. At ganon. Umalis si Makmak. Hindi ko kilala yun eh. Bago ata lang ano yun. Comment ka na lang, Tay. Tay Rani. Borda. Ay, Ram ni Borda Gilbert. Shout out sa inyo. Ako nga po uwi sa bahay. Sabi ni tatay. Ano yan? Ako nga pag umuwi ko sa bahay, alaga ko ang asawa ko. Adi. Ay sana all, nagbait naman si Ronaldo Sarapin. Dati Ronaldo pala, papa. Talaga to si Brent official, napaka pilyo mo talaga tol. Sabi nito, si tatay Ronaldo pala, papa niya. Kala ko papa mo eh. Boss, single din po ako. Gilbert Sanggutan may asawa, 3 ka na ata asawa mo tol. Mga nakatatlo ka na atang asawa, sinasabi mo single ka. Wala na, hindi na single si Kim. Yung asawa ni Sir Ronaldo Sarapin. May boyfriend na po. Nagsabi na po may boyfriend. Kaya yung mga ano natin dyan, mga subscriber natin dyan sila. Mga tropa ko dyan, si Brent Official. Wala sila si pobreng worker. Iyak. Iyak sila. Madam Kim, comment ka ulit. Kinit, musta ka na? Ayan ma'am, Madam Helen, si Kinit. Nag-ano? Baka meron pang tatanong sa akin tol. May asawa na ako. Sorry po, sabi ni Kim, sorry po. Sorry daw to. Brent, si Brent lang kasi ang pansin ko dito na binata eh. Di ba Brent, ikaw lang ata binata dito, si Borda Vlog. Si Gilbert mukhang maraming asawa to eh. Peace lang tol. Joke lang yung Gilbert Sanggutan Vlog. Peace lang yun tol, ako magalit siya sa akin. Ibash mo ko dun sa vlog ko ah. Joke lang yun, joke. Parang pansin ko talaga dito, si Brent Official, siya si Borda Vlog TV Official ang binata dito. Pero, back-read ka na Mark, dami mo nang nalagpasan. Oo nga po, marami na nga eh. Baka marami nagtatanong sa akin tol, may asawa na ako. Wala pa nagtatanong sa'yo tol. Yan dyan lang si Ma'am Kim lang eh.
Backread ka na, Mark. Dami mo na nalagpas. Madami kaming host, single din. Si Ramram, si Borda. Si Ramram D. Ramram D, single din pala kayo. Okay lang naman, Ma'am Helen. Ito medyo shy pa din. Mahiyain pa nga. Host, ako single pa, Ma'am. Ma'am Kim, single daw si Borda Vlog. Kaso Borda Vlog TV official, may jowa na daw po si Madam Kim. Madam Kim Sarapin. Kaya suportahan nyo na lang daw yung tatay niya. Yung nakapin dyan, pwede nyo tamsakan. Patamsak na lang mga idol, mga kawaray. Tawa ng tawa yung dalawa. Si Ramram D, si Borda Vlog, si Brent Official, mga single. Ako, Trip Ma'am Helen. Triply Ma'am Helen. Ako Triply Ma'am Helen. Aba, dami mo pala asawa. Parang hindi namin napansin na may asawa to si Tatay Rani. Single to eh. Ikakasal na ako, sorry po. Ay, kakasal na po kayo, sorry po. Pasensya na po sa biruan lang to, Madam Kim. Kim Sarapin, biruan lang po to. Pasensya po. Biruan lang kami ng mga grupo ko sa GC. Salamat Ma'am Kim sa pagsuporta sa akin channel. Tsaka, yung nakapin po kay ano yan, sa tatay niya po. Si Ronaldo. Andito yung mga barako. Ayun sabi niya. Ayusin mo, basa mo Mark. Ay, triple. Triple ako sabi ko, yung ba? Akala ko triple pala. Okay lang game. Sarapin dito lang naman kami. Para sa papa mo mag-support din. Ako bakla tol. Baka meron lalaki dyan. Ay, maraming dyan lalaki dyan tol. Oh. Ako tol, bakla tol. Baka maraming ayun marami dyan. Tatay Rani, shout out. Kim, magaling ako magluto at mag-alaga. Sabi ni Ramram D. Kim, magaling daw siya magluto at mag-alaga. Ikakasal na pala si Ma'am Kim. Hanap na lang po kami ng iba. Hanap na lang daw pala si Gerbert Sanggutan Vlog. Ikakasal na pala si Ma'am Kim. Hanap na lang po kami ng iba. Diyan. ng iba dyan. Sabi ni Kim. Salamat po sa suporta. Thank you Madam Kim sa pagpasok. Ilan taon na po kayo Ma'am Kim? 21 na po. Borda bata pa ang Mark, mahina na mata. sa Rani, pasensya na po. Borda bata pa ang Mark, mahina na mata. Sana kakasal. Di sabi lang ni Madam Kim na ikakasal. Hindi pa yan. 21 years old. Baka nag-aaral pa nga po yan eh. Loads Ram, 21 old si Kim Loads Ram, 21 old si Kim. Sarapin, same age po kami. Ay sana. Si Brent Official pumapalag-palag pa Ma'am Kim, baka may kapatid ka pa po dyan, single. Pasukin mo pa sa live ni Mark. Ma'am Kim, baka may single po kayong kapatid dyan. Papasukin mo daw sa live ko. Tayo dyan, andiyan ang tatay. Andyan ang tatay. Si Ronaldo Sarapin. Mukhang si Madam Helen, di na paramdam Ligaw mo Lods, Kinit, malay natin. Kinit, ligawan mo daw, sabi ni Ramram D. Ligawan mo, malay natin. Yan si Papa Uy. Andyan daw Papa niya. Wag naman kayong ganyan. Baka magalit si tatay, tatay niya si Sir Ronaldo Sarapin. Hindi nga yun totoo, may boyfriend ka? Gamit ka Hosonary red eyes reading glasses. Sabi. Ba't na didelay yata yung Makmak ang name niya dito pero ang link niya Christopher Baloyloy. Ganun ba? Yung binaba niyang link?
Parang ano pala niya yon, Sir Rani. Hindi pala yung ano niya talaga main. Kaya nagtataka ko ba't 10 lang. Tapos ano pa ng babae, ipasok mo sa GC natin para masaya lang lagi tayo. Kaso wala pa ako kilala na ano tol. Gilbert Sanggutan Vlog, wala pa akong kilala na babae na nagba-vlog. Hindi naman pwede daw, sabi ni Madam Helen, bawal daw magpasok ng babae na hindi nagba-vlog eh. Yes po, host. May jowa na talaga. Pa Rinaldo, shout out po. Sa taon. Tay Rinaldo, sarapin, joke lang po ah. Tayo gusto lang namin sumaya dito ang live pero joke lang po ito. Kapatay sabay bawi yung mga loko. Sabi na. Tay Rinaldo, bigyan shout out po sa iyo. Bye host, tulog na ako. Next time na lang. Next time naman. Sige, thank you Kim. Salamat sa pagpasok sa aking live. Sir Ronaldo Sarapin, salamat po sa pagpapasok mo sa anak mo. Nakasubscribe po yung si Kim sa akin, Sarapin. Thank you sa Madam Kim. Thank you sa pagpasok. Kim, senior na rin ba si Tatay Ronaldo? Hindi pa senior niya si Sir Tatay Ronaldo, kababayan ko yan, waray upay. Hindi pa senior yan. Kim, senior na rin ba si Tatay Rinaldo? Hindi pa yan senior. Bye-bye host, tulog na ako. Next time naman. Sige, thank you Kim. Sarapin. Nagkakagulo pa naman yung natin dito, mga tropa. 47 pa lang ako sa mga lods. Bata pa pala. 47 pa lang, wala pa 50. Akala ko. May kaduwit na daw sa senior. Akala ko may kaduwit na ako sa senior. Ay, wala pa po. Si Tatay Rani kasi nasa 62 ka na po. Tay Rani, 62 ka na po. Kim, sarapin, ingat, sleep well, good night. Sana, ito si Brins official, talas ng mata talaga nito pagdating sa babae. Saka na tayo magkakaroon ng mga subscriber na talaga ng mga single. Pag once na lumago yung mga channel natin, tol. Lalo pag may nag-vlog sa ating nasa GC. Halimbawa, nag-vlog si Gilbert Sanggutan Vlog, si Borda Vlog, si Brent Official, si Tatay Rani, si Ramramdi, sino pa ba? Ramramdi, si Gilbert Sanggutan Vlog, basta may nag-vlog dyan tapos may single tayo doon, mayroon tayo maaasar. Kaso lang yung pumasok ngayon, yung anak ni Tatay ni Sir Ronaldo Sarapin, hindi 62 by November po, hulaan ko. Mag-birthday kayo November ngayon, Tatay Rani? Hulaan ko, Tay. Sir Ray, may alagad po kayo dyan, baka naman. Yan, si Sir Ronaldo Sarapin, marami yan. Maraming yung dinikit sa akin yan. Gagi. Nagwala na. Sana. Sige, hulaan mo. Hindi lalagpas ng 20. Mga nasa lower 15 to 1. Po ba yung birthday mo? Yan si Brian Abinal baba ng link. Mga tol. Ang galing ng mga Junakis ko. Mambula pag may chicks. Siyempre, Sir Rani. Ganon naman. Bolero talaga mga lalaki. Bolero. Hula ko, secret muna, birthday ko yan. Birthday ko. 33 years old na siguro. Hindi, tol, si Tatay Rani, 62 years old, senior citizen. Hula ko mga 13 ang birthday nyo po. Tay Rani.
Salamat po sa 11 thumbs up tsaka sa 8 nanonood. Thank you very much. 33 years old na yan siguro. Hindi. Timo to si ano, si Brent Official, napatakip na lang ang bunganga. Ay, Brent Official pala. Naano mo na ba yung ano mo? Naayos mo na yung monetization mo? Tol? Wala talaga si pobreng worker, sayang. Yun talaga, binata. Ang dami nyo palang binata, no? Si Rhyme, si Ramram D, si Borda Vlog, si Brent Official, si pobreng worker, si Gilbert Sanggutan Vlog. Sabi naman, binata daw siya eh. Grabe, dami nyo pala, no? Parang kami lang may asawa dito, si Tatay, si AKP Bicolano Vlog, si Tatay Rani, Ronaldo, Tol, Brent, 10 tayo, idol. Dami pa lang alagad to si ano, si Gilbert Sanggutan Vlog. Tayo, 5 lang. Brent, Borda, Ramram, ipakilala ko kayo sa chicks ko. Sa chicks. Sino naman yan, Tay? Sa chicks. Mga lods, pagpasok ko kayo sa live, talhin nyo dito para lumami ba namin yun kasi yun. Oo nga eh. Sabi ni Sir Ronaldo, mga lods, pagpasok kayo sa live, dalhin menu para dumami banana nyo. Kasi yung iba, pag ninja dalan nyo ayaw dumikit. Ganun. Sabi ni tatay, pang ninja lang ang dala nyo, ayaw dumikit yung iba, dapat main talaga. Yan si tatay, dami na ano rin yan, si tatay Rinaldo Sarapin, marami din na itulong sa aking channel yan. Marami din yung pinadikit sa akin dyan. Kaya dumami rin subscriber ko. Nako, asa na sa nag-ano na, loading na tayo. Sige tol, kahit 5 lang, pwede naman. Pwede na yan. Sige, sige. Nandito kasi yung ano ko dito tol eh, nasa ginagamit ko eh. Ano? Sige, Gilbert, bigyan kita dito. Baba mo nga link mo tol. Ay, ito, wag na. Eh, di pwede. Baba mo nga tol yung link mo, Gilbert. 50 ninja ko pero kahit saan live man, pinapasok ko. Ang dami naman yun, Sir Ronaldo Sarapin. Yan si Sir Ronaldo Sarapin tol, oh. Gilbert Sanggutan Vlog, baka gusto mo. Palitan kayo. Dami nun oh, 15 ninja ko pero kahit saan live, pinapasok ko. Dami naman yun, sir. Ilang cellphone ba gamit nyo, sir? Sir Ronaldo? Karami naman. Wala na si madam ah. Noorin kasi muna yung video bago magdikit ng mga idol. Ganun ba yun? Panoorin kasi muna yung video bago magdikit mga idol. Pag ganun ba yun? Pag nakutuhan ni Lolo, nalagas din ni mga ninja. Ganun ba yun? Tatay Rani, wag na po pala, nagbago na isip ko. Tatay Rani, nagbago na daw isip ni Ramram D. Sige sir, 10 lang po tayo. Sir Ronaldo daw, 10 daw, dalawa CP ko lang. Ganun ba? Ang dami naman yung Sir Ronaldo. Paano mo nagagawa yun? Gawa ka lang ng gawa. Mark, gagawa pala ako ng channel. Patay tayo dyan. Gagawa na daw si madam ng channel. Paano to? Nag-uumpisa pa nga lang madam. Magrabe ka naman madam. Wala na kami. Wala na kaming magpapalakas ng loob sa amin. Tol, mauna na ako sa inyo. Pasok pa ako bukas. Susunod na lang ulit. Sige tol, Brian Abinal, shout out sa iyo tol. Salamat sa pagpasok sa aking live. Thank you very much. Gilbert, tamang wag ka na nuklin, palipas ka isang araw.
Gilbert Amo, wag agad manukli, palipas ka ng isang araw. Normal talaga sa YouTube ang maglagas mga idol. Tama ka naman talaga. Yes, gawa ka ng gawa hanggang pwede isang sim 20 ang pwede gawin eh. Ganun ba yun? Tapos paano yun pagsasabay-sabay mo ibibigay doon sa bibigyan mo ng jacket o ng ano? Bahay? Ganun ba yun? Si Sir Serapin kasi hindi na nagturo sa akin kung paano mag-jacket, paano mag-ano. Si Erms 2.2, nandito kanina si Erms 2.2, si Ronaldo Sarapin TV eh. Ramram kasing edad ko, okay lang ba? Ramram di. Kasing edad ko, okay lang ba? Sabi ni senior na din yun, tay. Ano si tatay, oy. Ma'am Helen, gawa ka daw channel. Turuan mo ko. Paano ba yun? Hindi ko alam yun eh. Yung sinasabi nilang ano. Hindi ko pa alam yun yung ganun ano. Paano ibigay yung alagad na yun agad biglaan eh. Hindi ko alam. Butuhan daw tayo kung gagawa daw si Madam ng channel. Mukhang mauunahan pa tayo nito ni Madam. Majority na yan, Madam Helen. Siyempre, pag gusto mo magawa, Madam Helen, ng channel, yes po, gagawa ako. Sige po. Marunong ako. Sige, marunong ka ako. Marunong ka pala nun, tol. Sige nga. Paturo ako, Brian Abinal. Pag si Ma'am Helen gumawa ng YouTube channel, 1 week, monetize agad yan. Malamang. Mark, biyahe na ako. Next time na lang ulit. Sige, mag-out na rin ako, Sir Ronaldo TV, Serapin TV. Thank you very much po. Pag si Ma'am Helen gumawa ng YouTube channel, 1 week, monetize agad yan. Malamang. Malakas yung ano niyan eh. Sa word pa lang, makilala na agad si Madam Helen eh. Mag-mute. Mag-mute ba ako, Sir Ronaldo Sarapin pag may nagiyak? Ano ba yung mute yun? Mark, bawal kasi YouTube iyak ng bata, kaya mute ka ng pag may iyak. Paano yung mute? Saan ba yun hanapin? Tayo dyan. Copyright na naman kay YouTube nito. Naka-copyright nga ako nakaraan nung nag-vlog kami ni Pobreng Worker eh. Oo nga. Mahihila tayo ni Ma'am Helen kasi ipopromote niya tayo. Ganun ba eh? Pero marami mag-ano dyan kasi marami na sila na-sponsoran si Ma'am Helen eh. Pag naggawa si Ma'am Helen ng YouTube, malamang yun. Daming dyan. Copyright, walang problema yan. Wala bang problema yung copyright, Sir Ronaldo Sarapin? Kasi naka-copyright din ako nung nung nag-live kami ni Pobreng Worker dito sa bahay. Pero inayos ko, inano ko lang sa Chrome. Error ba yung kay Lolo? Patay. Babay po, Tatay Rinaldo. Tatay Rinaldo, ingat po lagi sa biyahe, Tatay. Salamat, Tatay na agad. Hindi ka pa nga sinasagot ng anak niya. Iyak ng bata ng iwasan mo, kaya pag iiyak, mute agad. Paano yan? Saan ba yun yung mute? Si Rinaldo Sarapin TV, yung saan ko ba yung mute yun? Dito ba sa
Takot si Lolo na. Paano yun pag may narinig siyang iyak, anong mangyayari? Ma-strike ba ako? Si Rinaldo Sarapin TV? Saan ba yung mute? Saan ko ba yung mute yun, Sir Rinaldo Sarapin TV pag may naiyak? Takot kasi si Lolo sa iyak ng bata. Loko talaga to si Ram. Makulit talaga to si Ram Ramdi. Wow. Thank you, God. Wala na. Nangyari? Ano nangyari? Salamat po sa 7 nanonood tsaka sa 11 thumbs up. Ay, 13 thumbs up. Thank you very much. Paano ba yan? Andiyan pa ba si Ma'am Helen? Madam Helen, andiyan ka pa? Magagawa nga kayo, Madam Helen, ng channel? Nag-loading to isa eh. Loading na naman ng cellphone ko. Yes po. Mag-out na po ako, madam. Ganyan kasi ako, host. Tatay po talaga tinatawag ko. Okay. Sa mga nakakatanda, di ba, tol? Tama naman yan. Borda Vlog TV official. Shout out to you, si Batang Pasaway. Shout out kay Batang Pasaway. Kumusta na, tol, yung Bigyan kitang jacket. Kumusta na, tol, yung si tatay mo? Na na ba? Nakalibing na? Si Batang Pasaway, bagong Batang Pasaway, baka gusto mong sumali sa GC ni Madam Helen. Siyempre, para sa akin, kung gusto mo naman Madam Helen okay na, idol. Nakabalik ka na, tol? Bigyan kitang jacket. Batang yon, welcome natin yung Batang Pasaway, official. Ka-GC ko dyan. Batang Pasaway, Ma'am Helen. Yan si Batang Pasaway, Marami na rin na yan. Marami na yung Bye na Mark. Sige, thank you Sir Rinaldo Sarapin TV. Thank you po sa pagpasok. Tsaka yung anak mo pumasok si Kim Sarapin. Thank you po. Ayan tol, mayroon ka ng anong gusto mo gawa ko? Ma'am Helen naman. Paano naman kami? Pwede rin. Tama naman sinasabi ni Tatay Rani. Kaya gawa ng channel si Ma'am Helen kasi gusto niya tayo umangat mga YouTube natin. Sa tulong ng mga viewers, subscribe ni Ma'am Helen. Oo nga po. Oo nga pala, no? Tama kayo dyan, Sir Rani. Napakatalino talaga, Sir Tatay. Shout out kay Kuya Ray. Ay, kilala pala ni Batang Pasaway ito eh. Ito si Sir Rinaldo Sarapin. Sir Rinaldo Sarapin, andito yung alagad mo. Doon ko rin nakilala to si Batang Pasaway kay si Rinaldo Sarapin TV. Ram Ramdi, Batang Pasaway, walang sasabay. Rosas, shut up. Batang kanta yun Yan pala kaya kay Kuya Ray, Sarapin Oo, kaya nga. Kilala ka ni Sir, Rinaldo Sarapin Tsaka doon tayo nagkakilala, di ba? Doon tayo nagkabalikan ng Oo nga, tama ka dyan, for the vlog. Pag gumawa si Ma'am Helen ng channel, ni Ma'am Helen hihila sa atin ng paangat. Pag lumakas ang channel niya, kasi host, malakas siya sa mga vlogger. Tama ka dyan. Shout out Boss Ram Ram.
Tay, collab tayo pag may channel na ako. Sige, Madam Helen, support ka namin ng asawa ko. Marami ka agad subscriber. Tambak agad yan. Sa mga kaibigan ko dito, mga ano, tutulungan ka rin yan. Tsaka mayroon din tong ibang GC si Madam Helen eh. Siyempre, kahit naman sila Franstar eh. Tutulong dyan pag nagpaano si Madam Helen eh. Paano kaya nagre-live? Oh, para sa iyo Madam Helen kami nanonood sa live mo. Para pag nagpalaro kayo, nandun sa iyo. Diba? Nasa iyo po yung ano, nasa iyo yung susi. Salamat idol sa jacket mo. Thank you din sa ano, pagbisita sa akin live. Batang Pasaway, special. Nakauwi ka na tol dito sa ano, Manila. Saan ka ba ngayon sa Manila? Subos Rani. Shout out sa iyo Batang Pasaway, sabi ni Sir Rani. Nakauwi ka na dito ano, Batang Pasaway official sa Manila ka ba noon nakatira? Patamsak tol. Batang Pasaway, patamsak. Pag gumawa daw si Ma'am Helen ng channel, tayo daw ang content lagi. Tayong content. Paano? Cavite ako, tol. Ah, Cavite ka. Taga, sa kahit Cavite, malapit ka lang dyan. Taga dyan si Jet Vlog eh. Gusto ko yung Ma'am Helen. Pag nagka-collab namin kayo, lalo YouTube namin, salamat po. Lalaki ang YouTube namin, salamat po. Ah, din ngayon, nasa Palawan naman ako. Tol. Ah, ganun ba? Kala ko nakabalik ka na dito sa ano. To na marami din tong tropa si Batang Pasaway, mga kawaray. Dami rin yan. General, ano? Cavite. General Mariano Alvarez Cavite. Bro, ah, ganun ba? Doon ka pala ano? Init? Patamsak tol ano, Batang Pasaway para madagdagan ang tamsak natin. Thank you very much sa inyong tiwala sa aking channel. Maraming thank you. To this ako Cavite. Linipat, baka linipat. To this ako sa Cavite ko, Cavite. Nilipat naman ako Palawan kasi may bitin na. Tamsak na dikit. Tamsak na kita to idol. Thank you tol. Maraming salamat sa ano, pagtamsak. Ba't ang hina ata ng signal ko dito sa cellphone na to? Ba't ang delay? Dito marami na. Nandiyan pa sila oh. Isang oras na to. Kontra sa akong work. Ah, construction. Ano bang trabaho mo? Construction? Ah, sige. Ay po. Salamat sa 7 nanonood siya sa 13 tamsak. Upholstery maker, tol? Ano yun? Maintindihan. Sabit mo na Batang Pasaway. Baba ka link Batang Pasaway para maanuhan ka na yan. Matamsak ka ng mga tropa. Sino ipipin ko dito?
Mag-out na rin ako eh. Maya-maya. Para dikitan kita batang pasayo at manukli. Sabi ni Sir Rani, mag-out na rin ako. Nantok na ako. Ma'am Helen. Mag-out na po ako, Madam Helen. Antok na po ako, antok. Ma'am Helen. Nandiyan pa sila oh. 6 pa yung nanonood. Tsaka 13 thumbs up. Thank you very much. Wala kasing binababa, walang binababa sir, Rani. Tayo Rani, walang binababa si, Pwede rin, pin natin. Ayan na, nakapin na. Yan, nakapin na, sa Rani. Mag-out na po ako. Naantok na rin po ako mga kawaray. Maraming salamat po sa mga sumuporta sa akin YouTube channel, sa mga kaibigan ko dyan, sa nag-sponsor sa akin si Ma'am Helen. Thank you Ma'am Helen. Sa mga kagrupo ko sa GC, thank you very much sa inyong lahat. Kay Ram Ramdi, kay Brent Official, kay Tatay Rani, Batang Pasaway, Gilbert Sanggutan Vlog, Borda Vlog TV Official, kay Brian Abinal, kay Sir Renaldo Sarapin, kay Kim Sarapin, at kay Ma'am Helen Parahe. Thank you Madam at Tiwala, at sa iba pa. Kung sino mga pumasok. Thank you very much po. Thank you. Itong nanonood. Boss Rani, dikit na pala kita. Sabi ni Batang Pasaway. Paano ba yan mga kawaray? Next time na lang ulit. Medyo malalim na ang gabi. Natutulog na kasi sila nanay, kasi tatay. Mag-out na po ako. Thank you sa tiwala. You're welcome, Mark. Thank you, Madam. Bye-bye po. Salamat sa iyo. God bless. Salamat sa iyo, tol. God bless. Thank you. Batang Pasaway, pasensya na. Mahigit na to. Magdadalawang oras na to eh. Salamat sa inyong lahat sa suporta sa aking YouTube channel. Thank you kay Tatay Rani, Tay. Bye-bye na po. Out na ako. Bye-bye. God bless. Batang Pasaway. Ma'am Helen, thank you po. Out na ako.